Dilagyan ng ipa, panganak, panibalang Espiritu. Pagkamalat ng kalaburan kang Kristo, kaniting tutong banal labengi, inyang yung ginuta mo, linipat na iba't king kamatayan, ing Santa Iglesia at katana katamo king gayang anak, mabilo gayato, ing mitipun-tipun tamo, ngayon benging makabante, king panalangin. Iti ing Paskwa, ing pamaglipat ning Ginoo. Parangalan tamo ing kapigaganakan, king kayang kamatayan, at pamanyubling medya, kapamlatan iting pamakramdam tamo, king kayang amano, at pagmasusyan tamo, king kayang misteryo. Kanita kapamilatanan iti, mirakayanan tamo, king tagumpe, babaw ng kamatayan, at miyatamong kayabe ng Diyos kapilanman. Panalangin tamo. Sindihan nyo na po yung sulok. Katamong course of life. Panalangin tamo. O Ginoo, ginakayanan kami, king sala, kaniting ligaya, kapamilataning kaya ang anak, king sulu, kapagpanalan na kaya sana, king bayong abi, at palablaban na kami, king bayong kapaninayan. Padali saya na sana, hindi kami kaisipan, kapamilatan iting kapagmasusyan, king Paskwa, at dadalan mo kami naman minsan, king Aldo, king kapiesta, king alangan ng sala, iti adwan ni kapamilatanan, Kristong Ginoo. Kristo napun at kasalukuyan. Ing kamumulan at ing kapupusan. Ing Alpha ating kayang ating Omega. Kayangan ng sablang panahon. Ating alanganga kaya mabibigay ng ligaya at upaya. Timbalang panahon manggamang tingalanganga. Tika pamulatan ni kayang banal
at maligayang sugat. Inginutan ni Kristo ang tabayan ng akasan. Ang tabayan ng akasan kapamilatan ingatan. Nini po, itukulaktan ni Paskol Mayor ng Isamban at banabanay kampong Lulu. Nakakanali pulong. Doon ka muna kayo para huwag mo akong sabayan para solo.
Tabi-tabi dito mo na kayo. Diyan. Pasok-pasok.
Pamamasa ni Lord, pilipuin mo, Jesus. Pinipasimula, lelanganin ni Diyos, iban mo at ingatan. Alayang kaayusan at ingatan. Talapanan ni Talbog, ikalalakan habang itsubiyaw, itutong masikan na akin, baboni, daluman. Ngayon ni Diyos, ikaw ating salam, at ito'y isa. Ingit na ni Diyos, imayang isa. Kaya't, kiwanin na ni Diyos, isara, kinagandong. Inapos ng aldo ni Diyos, isara. At inggalungdong naman, inawas ng baby. Miras ipin, at tinatang inata. Itayo, inuunang ando. Kaya't, nana ni Diyos. Biko ating maragul asukunod, pilalang garing galuan, panligawan yan inggaluan. At hindi inilyan. Lelangan na ni Diyos insunod, at kiyawanin na hindi inggalubang insunod, inggalong lalangan. Inamos na yung baluan ni Diyos insunod. Miras ibigni, pagrinanang inagaw. Ibiyaw, inggalong. Kaya't, hana ni Diyos. Mitipon inggalong, lalamig balwo, kimbet malugal, balbaltono ing malakitaw. At ibiyaw iniliyan. Inamos na iyan ni Diyos, ikaw, at inggalong amitipo, inamos na ingitagan. Ingit na ni Diyos, initi mayo. Kanitaw na ni Diyos. Pagtuwang niyayariwang tanaman, ikaw. Balang uring tanaman ang ating bibig, at balang uring tanaman ang amungo kikiyato, ang ating bukol gilo. At hindi iniliyan. Kaya pagtuwang kiyato, niyayariwang lasing tanaman, ang ating bibig, at tanaman ang amungo ating bukol gilo. Ingit na ng Diyos, initi mayaw. Kira siya ibeni, at tinatang inawa. Itiyaw, ingkan kumalo. Kaya, nana ni Diyos. Biko ating sala ingkalwo, panigawaniya ingalo kibeni. Maging tandala aning kalawot, ang montaring aldo at kalwo, at magserbilang sulu, king sigluban na ipalwo, panas na bandering inyati, at hindi iliyan. Yan naman ng Diyos, tinagmang mga alagul na sulu. Sulagyo ang malagul kareti, kapakaldo, at sulagyo ang malagi, nengbeki. Nenangalala naman tingmatuin. Ininidala ng Diyos, insulugan ng lawo, panas na bandering inyati. Pansulag ng aldo, at ng bemi, ikawanin na isala, kintalutong. Higit na ng Diyos, kiniti mayo. Miras ibeni, at tinatang inagaw. Itiyaw, ingkawan ayaldo. Kanino nga ng Diyos? Lunto ka karindan mo, tigdakal na magyede naman, at sulago na rin ayo, lalaki karindan mo. At hindi iliyan. Inyali na nga na ng Diyos, ting mga ramulaasan, tingdan mo. At nagsablang niyayaliwang kakawe, tingdan mo. At niyayaliwang ayo. Ingit na ng Diyos, ingiti mayo. Pinitisyonan na ng Diyos, at nga na kanila. Magpakarakal kayo, at katmagyerin na
kung iniyaya mo magkailangan, matulog at maliyak, mga ragul at mga laki. At ito ang ganyan. Nilalala ng Diyos, iniyaya ang animal. Ting animal ang antimori baho, at niyaya mo ang animal pagkakama, kinyati. Higit na ni Diyos, hindi ayaw. Kanino nga ng Diyos? Lalangan tayo ikaw, kiwagis kami. Ilaw, yung manibala, kinasana ni kahit alam, karing ayon, karing bakaw, at karing talaga ng animal, at karing talaga ng lelelo, ang gagawang kinyato. Inyalalahanin ni Diyos ikaw, kiwagis na. Kiwagis ni Diyos, lelanganin. Lelanganan ng babae, lalaki at babae. Pinipesyonahan na ng Diyos at nana. Magpakarakal kayo at katwagyain yato at sa kubanyan. Ikayong mamahala karinasan tindahan, karing ayon at karing egalaga ng pag-iwela agagawang kinyato. Nana ng Diyos, lawat yu, pagyato lagi kayo bigyan talaga ng tanaman ang ating bini, king babirong bayato, at balang tanaman ang amunong ating putol, kino, panmaging mga iyo. At pagyato mong sa dagwerting tanaman, karing talaga ng animal, karing sa bilang ayon, at sa bilang ng agagatang kinyato. At ito ipiniyari. Linaya na ni Diyos isang lang lelangan at ikit na kintunin tayo. Irasin bemi at pinatang pinaba. Itiyo, ikanang ayalo. Makanya na lang minali ni Diyos, tingnan mo ang yato, at isang at syukarela. Ayay na ni Diyos, ikapat na, kikanan ayalo. Kaya nawayo, kikapituando, kinsaglang pagi, debat mo. Amano ikin, salamat kay Diyos.
bayan talagang nagumpa, dalagan ay mapapularan na iyon at kaayusan sa mga bagay. So, when kay makakalusus, ano po, higit ipapapularan ng maayong dalagan, ang pinagalapan ng ipalaw, tinatapos na intero kawayan kapagdatan sa sakripisyo, intero Paskwa, Isu Kristo, pagigil, agay, magdawat, pinalaran. Amen. Tungkol tayo. Ang masalibot, inilito ni Yesu. Ganahan yung imong ka-voices, o ba't alakang patugod mamang kasaw? Sa mo kang tao, inisulong dalo yung lakad ko. Itas may itugod mo, babaling dagat, at mapidwa yung ganun. Haliyan ka lang kami kang makadalag, yung Israelita, bago ikabot ang langit. Ibutan ng dagat. Pasasyanan mo na loob ng tao dito. Pagdulungla naman, para tagal kaya kayo. At kayo ba, ginangal ko, king kapamilatano, ning pamakabukteto, king ari. Karing sundalos no, karing karang panggero, at karing kakasake karetin. Utang samputan ko na lang, utang samputan ko na rin. Ang kilala king tao, Egipto, king ako, king Kino. Hinali siya lugar ing kanyang Kino, at makauga karing sundalos na ng Israel, at mikaya king kabulutan daw. Minari siya ng lugar, ingat siya sa riga, ang maging girasyon, sila tatarin taong Egipto, ang paging Israelita. Pero tulong yung giga, yung daralalang daw, rin taong Egipto. Dapat, minyan magsala, karimaya malera ng Israel. Inyari ang magrupo daw yung sundalo sa kasagdata. Pero ituwang niya dapat di kalalapitan, itang kabukas. Inatsyag ni Moises yung dagat na, bawal yung dagat. At siya kung niya dito, yung dagat yung kapamilatan na, hindi mas kanayarin, ipag-aslagan. Kabukas siya papatubot kay Chupiting hangin, at may kamalang ikabot yung dagat. May patuwar, may pitwa yung ganun, at may katalapit na rin Israelita, libutan na ng dagat, kinggabon ang malaki, at makipater at ganun, isusumabit na. Tinagal na pakero yung pangoy ito, ang naging dagat, nakayanin sa larang kabayo, sarang panggera, at timpang sa kaya-karetin. Inyang matapit ng galingan to, dinawayo ang ilo, iba't di asyas ayakin at ika, at dinare na loring sundalos na nigyan ito, at era na bago, impayan tanda. Kaya pagkulena lang, di nabara-bara, pinipagulando, pinikarelang harong ang gero. Inya, ikakasakit ng sinulo. Lalang isa-isa rin tao Egipto. Imakilawan kaya tao. Yoy, ibinum. At taliwarin Israelita. Tara, makautan na kini. Nananinggi mo ka Moises. Iyat siya igaman ko. Tulig na rin dagat. At may takutin ganun. Karitao Egipto. At karenang ako ang gera,
ang kong kakasakit, karemi. Inya ginamit ni Moises, yung dapat na, tulit yung dapat, inyang sasalanan, bigbanay bigdang isadyang atas, bigkapilit lang, aligtasan na rin ang Egipto, bigdalo, dakot, inulak na lang dito, dapat. Bigbalig, bigdalo, at ikalala rin ang pagkera, bigmakasakit, at bigsaglang soldados, daring tao Egipto, at tinagal karing Israelita, dagat. Alam ni dagat ni Umantreno, sinulong talaring Israelita, ipamaglakad ka, malamig ka po ng dagat, kapag may karing patil, tingnan tingnan ang karela. Tinuloy ka niligtas ni Pilu, ibalik na Israel, karing tao Egipto. At higit na lang, nakapaserinete, timpampa. Iyan na nga ng takot, tingkito, ng Israelita. Inyanigit ka, ang marunong ng bayan dito, ang inarit na pagpapagpuli, na karintawang dito. Di katiwala lang tingin at tingkalasuyo ng Moises. Kalitane ng Moises at di Israelita, itingkanda para bigyan nara. Pagkataging dito, huli, ipamakilaban, ting kamitsang kamuti, ting kabayo, at ting karela kakasakit, ting dapat na lang ang kasi. Tumitan na tayo, tumunti na, pagkatapos dito, tumitin pa ang laban, di kami niyaw talutin. Di kabayo at di karemang pangsa kay dagat na nagkasi. Ino, kay may bayang na pagmamahal, yaw iniligtas ka. Yaw ikaw ang Diyos, at ikaw ang Kuya. Yaw ang Diyos at kakagawa. Hindi kailangan pagkatapos ng kabulian. May nariyang kireno Ginong Latino, Dinosulados ng Egipto, at Timpano Moderno, ang Korte Bayan din, opisyal na, may lumot daw, inyang presidente at dalawang kilo, hingala at Egipto. Timpana ng ano grabe, ang tingmanong bukang pagdating na lalaki. Hindaman ang kumanan o dito, paastan ng upayan, sa halalan, panas pakanan.
Bigyan ako ng gobyerno tayo nito, bigyan ako naman. Ikaw ang ito, mga hindi kabilang pa. Manalangin ka. Kahit pa ang langit at ang tatagping at ang alangin, di marapakulaan ng walang jebatan, di kalangkat ng panahon ang aming langos. Isang dirigas na ikaya mga bansa, ipangalipan, dapat ngayon inyalo mo, ikaligtasan ng kamantan sa ulang kapakilalan ng bigyan. Di sa ulang palayan ng yato, magigtunay mo sa anak ng mawala. At matagbagan na karapat-takot na ingaman ng Israel. Ibigay kami kapamagitan ng Kristo ang Pinoy. Amen. Pamamasang iba, libro ng Propeta Hezekiel. Igsalita ang anak ng inito, ngana, anak ng tao, inyang panunang ng Israelito, kinikiarelang bansa, dinaganding kapaminatan ng kanilang pamimigil at dewa. Pinuring ko parinat ang kanilang dapat, at iibabay na tubig panahon ng pamagreglan. Pepapreno panagdamado, ibigsigan ng kanakong muwa. Uling ng pamakamatera ng tao ng bansa, ang boding itulo ang ibigan kaniti. E ako ang anggap ng paralan mo, ng pamimibiro, ang pagdapat. Inya kinalat ko lang ang anibang bansa. May insutuyo ng banal kong lagyo, nulaman biras. Uling sa sabihan na rin tao, may pilit ng miyano ng tao, ng bansang binyan na karela, ng mismong karelang Diyos. Hindi patigaganakan ng banal kong lagyo, uling ng insutuyo ng lagyo ko, nulaman biras, Israelita. Inyang ibayabot ko pa rin Israelito, itang sasabihin ko para kanilo. Ako, hindi ng Diyos, para hindi kayo kapakanan, ikanang dagdag. O Israelita, nunya para may kapakanan na, ikanang banalagin, alang urundangalan, imbalang bansang kayo italan. Otang itakin ko na ay bansang kabanalan, ning marangal kong lagyo. Indagyo kaya kong leko tanganan, limutan ko. Ang ilalaba dito, king ako, hindi. Ako, hindi ng Diyos, king magsalita. Gamitan na kayo para ipakit ka rin bansa, king ako, banal. Wanan na kayo kaibahan mga bansa, at ibalik na kayo, king sarili ng buwan. Isigan na kayo, king gano'ng malinis, at gawang na kayong malinis, hindi na. Dahil kaya kayong idolo, at king alamang bagay, paninyetan, kaya kayo. Di na kayong meron kabayong puso, at meron kabayong pag-isip. Ilang mga kaya kayo, king masyasyong puso ba? At di na kayong puso mapaminto. Ibigay kaya kayo, ikanakang espiritu, at pagsikapat tutukin nito, rin tuntunan mo, at pamintuan nila, rin saglang kaputusan, at hindi mo kayo. Kanito, manunanan kayo, yung bansang binyan mo, kahit makakwayo. Di kayo, may inewalan ko,
pulisan at pasalamit ng ikaw at tawag ng Panginoon. Ipanalangin ng ang sana at pinilagpuan. Panahon ng karela at pagkabayan. At ayun ng Israel, tulong ang gabi. Lulungan rin ang tiyakan ng pagkabayan. Kanino kaya maka-alter, O Diyos, kumain? Di ka pagkaya na hinto ng kailangan. Titigan niya ang alat at kulian mo, O Diyos, Ama o Diyos. Manalangin tayo. O kalipayan ng mundo na langit ng Diyos, mandalita kay San Pagiging Sakramento ng Kailangan. Idurog niya kay Espiritu, ako sa retang ibay ko sa bayang Espiritu. At ipapakubabangin sa biwan nila sana, higayang gagana at kapaglalang kalipayan ng siya. Hindi agod ni kapaglalang Kristo. Amen.
ingin sinubigay kay Kristo. Pagkaluan kay karagtagan sila ang Espiritu, ipaparapot din kaya sa iglesia. Ibayong kami ikisipan ng katao, bantay biyanin kaya kabilugan ng puso ng ikasiwa. Ibihado ni Pamalaan din ni Yesu Kristo ako. Mabibigyan ang galing na meron ng Espiritu, pero kung ipahan Diyos ang mga ilan. Para masalibat, yung sulat ni Apostol Pablo, Kalintaan ng Roma. Kapatid, ewan hindi tulungin kayo, hindi niya may tanong, at niyakin ang Kristo Jesus. May tanong at niyakin yung kamatayan na, king patuloy pa pangasabi, inyang may tanong, may kumportano adena, at bilakayanan ikamatayan, manong makanano yung sinubing bebe, ikapamilatanan ng maligaya na upaya ng iba, makanyang tamo na mga bibebe, ipanikayo din. Uling yung magyabe ng mga Kristo, ikamatayan na, makanyang tamo na mga bibebe, ipangsubi ng bebe. Bago tamo, iipatwang mga tao, ipakuyang kayabe ng Kristo, inkus, pansilana, ipupaya na niligtatawan, kamakasalanan, at batang niligtas, ipangayos ni kasalanan. Potang itao na Deo, alani, ipupaya na ni kasalanan. Noong niyabe tamo, ikamatayan ng Kristo, paano walang tamang sulitan mo na mangkiye kalupanan? Ni Kristo, ang tipuing bagong tamo, intang masulinang ye, mate, pakilalman. Alani upaya kaya ikamatayan. Inyang meteo parating kasalanan. Minsan mo, at parating sa walang panahon. At ngayon, magyaya para ng Diyos. Anyari kayo man, ibilang mo ng mete para ng kasalanan, ike kayo sarili. Dapat, magyaya para ng Diyos, ipamayate yun mag Kristo Jesus. Ingamano, bigin sa Diyos. Salamat. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O hindi ay pagpapasalamatan. Muling maya, wagas mundo, at alam ng memanin ng Israel, gusta na sa kanya, wagas itugod na, at alam Eko
Kalapas tingnan doon yung Sabat. Sinali ang papagluluto ni Maria Magdalena, Maria Imana Santiago, at Salome. Pagkuskus lang yung pagkain ni Jesus. Habang pamalaan ng Domingo Manila. Kapag sa sarili may gano, pintahan natin yung buhay. Kapag dalan, dahil na ito magpero. Dito kaya ay makasawag kayo at ang ginagawa yung batong maragulo. Ang mga kapag pimas mo rin ang puta. Inyang ninawal eh, ikita ang makalamoy ay maragulo na ito. At inyang dito lagi ko putan, ihitig na ito kakayaran na lalaki, makalabog niya yung ganda ng mahal, at makaimala niya mabuti. Kita mo dala. Kaya hindi ka takutan ka na ng lalaki. Palitulan ni Jesus, ni Nazareth, at ipakong ni Cross. Alala niya kayo, silbi niya kayo. O yung minulan ng luhay na dinili. Inya, pangwala kayo, at sabihin ko ni Pedro, kung kanina luwag na ganda, inguna na kayo kayong Galilea. Tapos tanya ulit at mo, kung sinabi na kayo, pagkita. Dinoon na kayo ulit kayo, ikututan at kagad lang yung ako. Dapat kanino man alala sinabi, hindi mo ipaka katakutan lang. May pagkitan kaya ng pagkitas. Ikulirin niya o Kristo. Masayang mapamilya kayo kayo. Happy Easter. Makapagkanta ng ligaya. Makapagkanta ng hallelujah. Sinigin ang Diyos. Kita mo maniwala. Malapit ka kay Panginoon tao. Ano ba nagawan? Yung disipulo kaya pagkakuna natin na liguran. Iso and we believe. Kaya wala po tayo na nakawalating yung nada ay nakawalating. Ito po kaya wala kayo na niyo. Kung nakawalating ka, mabibigyan bulan. Kung ngayon siguro mabibigyan bulan. Good Friday, ito na resign. Mabibigyan bulan. Kapag kasi niya po, yan naman yung kapalating Good Friday. Usually, katapat dahil kayo na mabibigyan bulan. At kadalaga, where is the moon? Where is the moon? Diba? Tulunin kata. There is the moon. Ikaw nagawin pa rin. May lalo din ang gama. Bulan na lang yung kini. Ano yung eh? Ali. Gawin na yung lunin ng mundo. Alam mo itong gama. Lunin ang direksyon. Simbolo ng pagkalat. The figure pointing up the moon suggests the figure really serves as an indicator. Once the moon is seen, magiging na yung bulan, nagyan na lang patunay na kayo ng gapan. Nagyan mo din babang ni kayo ng daliri. Kaya na kailangan. Makanya niya kaya nakakasagot na yan. Tutulungan ang tao. It shows us where we are heading. Nung tao pa ito, nung tao pa ito. Alam mo, importante yung gamit at tutulong. Importante na direksyon ng luda mo sa sober. Dapat nakasali kayo maniwala niya para pareho na aangin. Pwede kong buhay sa niya. Para pareho na yung igit, pero itang para pareho yung igit. Erwin. Pwede kaya yung para pareho na yung igit, pero itang para pareho yung igit. We saw the same things, but we have not seen the same things. Pwede ka? Wow! Bakit kaya? Let tayo bigyan ang Ebanghelyo. Yung Ebanghelyo ngayon, ako yung Ebanghelyo bukas, nila pareho. Pero nakakita yung tema ni Pama yung Ebanghelyo, nakakalitaan ng Domingo. Nakakita mo yung tema ni Pama Jelban tayo, Pama Niwala, ako kinakakit tao. Yan tayo yung Tomas, Panibi Tomas, isang ka Tomas Amagruda, eh isang maniwala ang nangyayari akin. Doubt and seeing. Believing can be challenging, especially when it comes to relationship.
This sentiment is echoed in the praise ng Santo Tomas. Unless I put my finger in his wound, I will not believe. Which reflects a skepticism, and reluctance to accept something without tangible proof. Thomas did not necessarily doubt Jesus himself, but rather expressed his doubt and disbelief in his companion's testimony about Jesus' resurrection. This attitude mirrors the sentiment of I will not believe until I see, emphasizing the need first-hand evidence or experience before one can truly accept something as true and real. To see first before I believe is just a stance adopted by Thomas. Ningay po tamang tagataman wala kay Diyos. Ningay tamang wala kay Balmero. This is possible. Masakit yung wala. Wala kay Pagdulo. At ito, kaya ang parokya, kaya ang pamilya, in your community. When you don't believe on one another, wala kay Pagdulo tayo, kaya tamang wala kay Balmero. Anak sa akin maniwala kay Diyos. Makanyanin, pamaniwala na ako. Kung nangyari ka rin, Tomas. Uli na lang, Tomas. May nakit din kaya kami. Nandang pipali kasi hindi gusto mabili ako. Kaya kumaniwala ka. Kung sabi nila, kaya maniwala ka Kristo, sino bimibigay? Ali, kaya maniwala ka rin kaya kaya. He did not believe with his own ears. That's why even in community life, miracles would really not happen when we do not believe in one another. How can you believe in God you do not see when you do not believe in your community, in your family, in your society? Kanya po, maging malalam, yung paituulan ang mga manwala ng ibalang meron. Kedua, Mary Magdalene, her grief, her tears, her pain, did not allow her to see the resurrection of Jesus. Mary and the other two disciples who witnessed the resurrection of Jesus. Yung Ebanghelyo, Maria, yung Maria ng Santiago, at yung Mary pang Maria, mintala para linisan din katawan ng Kristo. Pero kaya nagtakot with their emotions and even grief, they did not see that Jesus resurrected, as attested by the angel sitting by the tomb of Jesus. How can they expect to believe in his resurrection? The author suggests that Mary's perception was clouded by grief and sorrow. Even fear, symbolized by arrival at the tomb early in the morning, it was still dark. In a state of mourning, matangis ako, magluksaya ko. Everything may seem to be bleak and clear and even dark. Mary's vision is further obscured by tears, making it difficult for her to see clearly. When Mary arrived at the tomb with her companions, she observed an empty tomb with the body of Christ missing. Overwhelmed by her emotion, she remained outside the tomb, weeping. Pwede kaya ang ikinatang emosyon, pwede kaya nakakapot, kapulas, manangisan, at talayangakin ni Diyos at tomb ang nararamdaman. Can your emotions, Lord, darken the reality before you? Then you man po tagkikyak, o ang masakit ka loob, ala ng masakit, wala ng mayo ang akin, kailangan daramdaman mo, yan ang nararamdaman. It is possible na pagmatay ang pinakak ko. Imako, isipan na lang ang mangyari kay BME. My father died, he was just 50 years old. Kaya-yari papuntari, when you're papari, pinatulog. Maganda na yung wali, pero pagkayari siya po. Manang si Imako, mana, Robert, pagkailangan mo kayo nito. Ikay kasama mo, ipag mo pa kami, ipag mo kayo ito. May mother sa pausumay, marami mga tumoker. Ano lang kayo sa King makita ang sitwasyon ay kaya lang ang aking pinita Douglas at kami niya. That's true, that's okay. Totoo naman po, we have to go through a process of
denial, even anger if possible, bargaining, and even sometimes depression. But once you accept this, it opens your eyes to the hope, to the possibility of something more. Kilala niya po yung mga pagkabating panahon na may nangis siya. And dami yung mas malas na kami. May gulbaya, may litunan niya, may luto niya, may kaluto niya, may catering niya. Kapayanin ang kuremwali ko. Di ka ni Kosuya ko. E dalangkahan. But when she was crying, like Mary did Nazareth, you have to respect whatever tao manangis niya. They are emotionally charged. You just give them the space and time and respect. Kaya masasabi, bakit talaga kung kaya kumayan natin? May kaya na kumalubat, marunong yung wala, pinaglubat. Pero yung wala na, at may panahon, ang ganda ko subulong na ako nila. Lalo may ng Pedro, what did Peter see? Because he was guilty. Your guilt can also affect your vision. Peter, guilt and seeing. In a state of grief, our ability to perceive and comprehend things may be limited. For instance, when Peter rushed to the tomb, his movements were sluggish. Ayaw ko kapagal. Ayaw kabayan kabilis. Reflecting the weight of his guilt and sorrow. Hindi po siya makapunta-punta doon sa pinalibingan ni Jesus when he heard Jesus resurrected. Kaya pumunta-punta ka rin, bakit? Guilty eh. At inangyawang yung ayaw kay Jesus, inakasalanan kay Jesus, ayaw pa. Peter's denial 3 times and abandonment of Jesus weighed heavily in his heart, making his steps heavy and his heart burdened. This sense of guilt part of hinder his understanding of God's action in his life. Kaya po nangyayon huwag natin ng kasalanan, huwag natin ng sabit, itagagawa yung ayaw. Sometimes it projects in the way we live our life. Kita bisang mag-involve, kita bisang sumaw, kaya tamanwala ka rin maniwala. Kita tamanwala kay Diyos, kuning tamang maniwala kaysa rin tao. Isa po tinuwala ko yung balik na yung may kailangan kung beto yung yung balik. Tingin pa lang na yung beto, ito yung pala. Matagong pere po, professional po. Alos ka sa kita check. Pagkaya pangalan mo yan. Hindi ka naman wala kay Diyos. Pero ang tagal ako, Pater, ang kaya kay ko sa ulan. Mag-serve ko, ikso pa may payo, Pater. Muli-muli na ako parang kakak, tabalo ko yan, hindi ako isa sa sila. Pagkawalan niyo po, ang mawala kay Diyos. May kwento yun po, may kwento yun. May kasawa yan, may kayanak yun. Oleh kita kasawa na, elimination ko, kaya wali na yung pamilya. The wife was separated from him, from the other family. The family niya naman, kinwaling anak mo. Hindi ang ginanap, piningaling kasawa. He was in the trouble, yan, hindi niya. Hanggang hindi ka komplikasyon pa para ayusan kayo kalungkutan. Value to relasyon ngayon. This is another complication. At hindi na bayan ng akin, ang bayan ng pamilya po rin. Iba tao kaya, o kadalang, naman tutuloy na ngayon ang mga kay Diyos. O kadalang, kailangan niya, tutuman, even yung manwala kay sarili mo. It's impossible to withstand God that you do not believe. I notice it is you who do not believe in yourself anymore. Sa mga nangyari sa buhay niya, siya nang nagdulula sa kanyang sarili. Peter, in this time, might be doubting himself also because of his guilt. Mayag na mo, pwede kong inisunduyan mo. Jesus ka na sinubiyan. He reached out to Peter. Peter, do you love me? Pedro, kalugulan mo, kita na hindi makatato, huwag inutan tulad na. Jesus resurrected Peter once again from his own death, from his own sin.
Diyos siya sa sakada tao ng ilang tao. We may be like Peter because of his guilt. He did not even see Jesus resurrected. Ikaya sa ating iglesia, our faith, ikaya sa man, it is a faith that seeks understanding. Bagi po, ikaya sa bantayan, kaya po isang man. Our church is not purely about church activities, daily masses and sacraments. Bali mo, kaya parang religion, the Catholic Church has the most universities and schools in the world. Lalo na nakita mo ng panahon, yung madala na eskwela para mayayakin ang ating sa pamagalaw. Sa tuloy-tuloy ng eskwela, hindi na kapulutan at commercial schools. And our faith seeks understanding. Our faith enables us to comprehend what we perceive. At itong phrase kay Latin, fides quaes intellectum, attributed to Anselm Canterbury in the 10th century, which translates faith-seeking understanding or faith-seeking intelligence. In fact, if you check it further in history, the earlier theologians in the Gassis articulated the same perspective, faith-seeking understanding, even in the 5th, 4th century. We study, we seek, we search. We look for answers that arise from the many questions until now, but we still believe. Hindi kakakasalan tayo ng responsabi na kaya napakamiwala ng tao kaya napegaran ng pag-isipan. Nakalapakulit ang tulungan susulat din the biggest libraries in the world are from the Catholic faith. Kaya kung pumahinay ang kasalpatayan nyo, ang kasalpatayan na umiisip yun, manggaral, para hindi dyan kami kaya kang paniwala ng kasalpatayan. We would not only believe, we would like to learn and to seek and understand what we believe and purify ourselves and even correct our mistakes. At natatawagan po siya, he saw and he believed. Igit na at meniwala. The unlocking of the spiritual eyes, the eyes of faith that are open. He saw and he believed. But what did John see? What did he believe? For we answer, let's consider Mary Magdalene's perspective, Peter's observation, even the doubt of Thomas, are key figures in our reflections. God gives us enough signs to get to understand what's happening in our lives, on how God is at work. The problem is we miss them out and fall in fail in understanding them. Kaya kinuha na kaswelo sa laman kay pamilyara ng Manining, pamilyara ng Andan, pamilyara ng Amin. Kanita last year, binigo ko kay isa, hindi ka La Cruz sa Legatun, kuling kaya ka parokya, Bandang La Cruz, Holy Cross Parish. At dapat sinunod ko naman hindi Pampanga, lalo na Angeles, ako San Fernando. Pag Holy Week, nagkakaroon ng traffic sa mga mandarame, karing mag-meditation, karing mamusan. We respect their faith. Dapat, hanggang mo correct, hanggang mo kayo pamag-meditensya, o pamamusan cross. Sana aking lahat ingmemusan cross, ingmepeditensya, sinubiyang that there's an answer to the pain, and there's a conclusion to the death and crucifixion. Kaya pumayari kay pamamusan krus, kaya pumayari kay pamasalmat, kaya pumayari kay pamapako kay krus, pinili mong ganap, ipamanyuwi ng Mary Cristo. That's why when we celebrate today, kanina Holy Week, tama pa lang magkaintindihan namin. Pero ngayon, dapat palampakan ng ngete para gaya isang kabiso para gaya ng para ipagawa ng kasalanan. Uy, kayo maharap, dapat kung palakpak ang kasalanan, papag-aral na kayo, papayari na kayo, sumabat na kayo. Kung nga di maluti kayo, at yung masakripisyo, mapamayari na sa tingin ang babasan. This is what we celebrate.
Nga nabinulat ang Romans chapter 8, verse 18. The sufferings we endure today are nothing to the glory that awaits us. Kanya sana kay nakakita kay Manlolo, ang itang kamalubing bebe, ang ayaw mapahitulan tao. Ang diyan magkasakit ka ngayon sa tiyan mo, ating kamalubing bebe. There is hope and there is glory again. Kung estudyante ka, nahihirapan ka ngayon. Darating naman ako, nag-graduate ka. Hawakan mo ang diploma mo, and you will see the sacrifices is worth it. Hindi ka pwede dyan itatanggap. Palimutan pa kung ako ka na I believe. Ano kaya ba? Kaya ko express ko kaya sa katanan. Ano din na song? Every time I feel a newborn baby cry, for that's a leap, for serious cry, and I know what I Aking ka mo tingala kami ba yun? Diyan iiyak niya. Aking ko lang mo ng gulo. Mabigyan na rin talaman. Aking ka mo, ba't mo? Ngayon, mawala na ako. Iba rin ang Diyos yan. Then when you have that attitude, there is no place for doubt. There is no place for mourning or emotions or negative. And there is no place for guilt because we are forgiven and we believe. The Easter experience leads us to believe everything that I feel, touch, and see. I am led to understand why I believe this. The Easter experience led the disciples to faith, not just in Jesus, our Lord, but to believe and have faith in themselves and their mission and their calling, and the future that awaits the whole world because of this. Inisanay ang wala ang Kristong silong tinggeriyan ng tagubing kasalanan at kasakitan ng kamatayan. Sana kaya ang pamaniwala ng Piyesta at Pasko'y papagibigyan, maniwala tao na magkikirap ang sarili. Kaya tao magduda kikirap ang sarili, is tama ng kasalanan. At sana pagsabi ko, kaya tama magduda ng ibanan in spite of our limitations. Kung talagang na mula ng kaya pinag-umalit. Pero sa magandang ibanan, para yung kapatasan. And mungkin, pinastapa ba ito? For those who believe, we are Easter people. We are not Good Friday people. We are people of the resurrection. For those who believe, they will see the Lord risen. Happy Easter. Hallelujah. Ang Kristo, kapag ito ka ng tao, lalapit na ang ipapabalik ka sa bayang kaibigan. So, patalang mo ang ganda ng kayo ng panalangin
may panik kanwanan mo, di pakilagan, di may pasimayo, kaninigan, ang iya mo, pinangkunan at karekaan ng Kristo. Sigurado. San Gabriel at San Rafael, manalangin ninyo. San Juan at dalawang San Jose, San Pedro at San Pablo, San Andres, Santa Maria Magdalena, San Esteban, San Ignacio, San Lorenzo,
San Francisco at Santo Domingo. San Francisco Javier. Santa Catarina. Santa Teresa. Santa Monica. San Lorenzo Ruiz, a San Pedro Caruso. Papa San Juan, Kalungul Tatlo, at Papa San Juan Pablo Kalwa. Ikayong sobrang banal, ang lalaki at babae.
mission kingdom. Ipa, tulong kesa ng grasya kapaglatan, itinitanda, yung sakramento, yung papakilala, yung bayan, yung emayari, yung bigyan, gagamitan ni Dano, pagkala mo, agayon kung kaulagang wala ang grasya, magayon ni sakramento. Iisbong kanilado, ipapadalang ng Espiritu, penisawana, ingano, at yawan ang sibol ng sablang kabataan. Ingano, imaragol na yago, yawan ang meron matanda, ingano, ibigyan. Kaminya kawakasan ng sablang kasalanan, at meron abayong mula ng sablang ayawan. Pinatan ingano, ang indahang marat, maluto, penwala mo Israel, palwalo, ipakaibigan ka, ang may larawan ng ginawanal na balayan, kapapalataning binyag, aming kabos, yung kasalanan. Kindanong yung hordan, yung anak mo, bilinyagan Juan, at inyang ikir ang Espiritu. Yung anak mo, bilyaya, kindanong, at indaya, mabus, ikir, kakalinikingan, ban kapapakabitin niya ng Diyos. Kaya ba't ang ipamanglubi ng Bebye, kahit kaya ang disipulo, kung may kayo, ituloy kayo sa belang bansa, ibitigan nyo ipa, ang poking anak, ang poking banal Espiritu. Ipa, balikan kayo ng lugod, ikaya sa Iglesia, at ibukulan kayo ng sibol ng binyan. Kapag nataling upaya ng Espiritu, ipagkalungkong igano'n, itik, pama, binyan, in grasya, ikinamanan. Dialagan kayo, in taong, kinabwais, wasan kayo, kayo pagkasalan, in meron at bagong taway, in kalinisan, kapagulatan, igano'n, at in Espiritu. Ang pagkikira, bilang kapiling anak mo, idulog ni kira ang Espiritu, idalo, pamaminyagan. Isablang, ibutot kabong na ng Kristo, ikabatayan, apawaga, ibinyan, itolat masana, kabong, ipapamimigay. Itiyalo ni kabagaran ng Kristo, ipakibayo kaya kapahapon ng kanina itawag mo bibigyan tao. Pagkamalang kalaluran kapagdanan ng misteryo ng kinatapang kabus, digutut tao kami ng Kristo ibigyan. Pag-ibang takos bayo ng parang kayabela, kimeto pa bayo niya. Ngini, agapan pinanasana, ibang masusi kanini Kwaresma, ibayo na muna man. Ipanakong gawa tao, inayin tao may abigyan tao. Inyang situltay sa talas, at iwatay ang dapat, at ikayang dapat. At may nakutang sumuyo rin mo katapatan ng Diyos. Ikayang sa Iglesia Katolik. Uli ang ibig, adwan tao, ikinatawag, pakibatagtalang, ikinatawag, ipagibatawag, opo sa sakwil. Sa sakwil sa talas, ating kaya sa belang dapat. Ating kaya sa belang pamanamuyot. Yan naman po, pasyatao, kaya nakatasan paglayan ng Diyos. Ipakibata po, opo sa salpatayan. Sa salpatayan ayon ni Diyos, ipapayumayan totoo, tinalang, ibalwa, o pamyato. Sa salpatayan ayon ni Yesu Cristo, iputungan ng Diyos, itinutang, ibay sa kasataman ng Bidre, ipako, ikrusmete, ilutot, sinulat,
Diyos, lubos maipay ng ka, inutang ni Kristo, ikalubat ay kinatang, ingbayo, kakabay, kapamilatan, ingdalo, ingban Espiritu. Pagpatawaran mo sa lahat ng pagkasala. Pagpatawagyan ng kasang tapat, inutang ni Kristo, maggawa ng kinalaran. Kaya po pinagandana, ay kinatamong kandidato, ipamilitin, ikinatamang kaya. Aquí siempre pido sana, pero profesante número de Lumaki na po kayo in Acacia, prayer, ibigay ng laba, ibigay ng iba, panimbalal, inganak, ibalik ng Espiritu. Palapakan tayo po yung Princess Rosel Vicahor, Tanong Hazel Vicahor. Princess, Gresham, ibigay ng laba, ibigay ng iba, panimbalal, ibalik ng Espiritu. Palapakan tayo po yung Our four vehicles in purpose, Esther and Gold. pinakailangan pa ang yung Next, Baby Rose Lesa, Rosa Lesa. Baby Rose, ibigay ng laba, ibigay ng iba, panimbalal, panimbalal ng Espiritu. Palapakan tayo po yung Sijen Valerie C. Cortina, Universidad de Jennifer. Valerie, bibigyan ng laba, ibigay ng iba, panimbalal, inganak, ingban ng Espiritu. Amen. Palapakan tayo po Miss Margaret C. Cortina, Universidad de Jennifer. Chris, Martin, ibigay ng laba, ibigay ng iba, panimbalal, panimbalal ng Espiritu. Palapakan tayo ni Chris.
John Darren McCartney C. Cortina, ang ating personal agenda. Mark John Diet, bibigyan niya dalawa, pinagawin yung iba. Huwag anak, huwag banal ng Espiritu. Amen. Tama ba tama? John Diet, ini po itamungan, tentang sa ayon ng kanina, itamungan kay Kristo, ipadang lagi, kaya sakit sa linta pamilya, renew our baptism with our EFEC, so padako, tumulong kami, and we will be receiving the same water of our own baptism. Magkatatapos na ito. Dito. Ito. Kapatid ka Benitula, yung pamanyong lumebe ng Kristo, yung panalangin lumapit ang Joseph Bata. Dindang tao, yung pakibat ka rin panalangin tao, yung
nalinta kong pagramdaman mo ang kinakamang kayadunan at pamangailangan. Kimbalang panalangin nga ako mag-ibat Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin. Ginoo, pagkalala mo ang panalangin. Bagong pastol, manimunala king kasapantayanan, at suibon itnulugod ing kawal at ikatiwala ng Kristo Karela, ipanalangin tayo ng Ginoo. Balang mabilog ayato, magsayaya king kanuanan ng tunay kapayapan, ing kapayapan abagyan ng mismong Kristo kaya matalo, ipanalangin tayo ng Ginoo. Bani alilantula ing lungkot ing magkasakit ang kapatid, ipanalangin tayo ng Ginoo. Bani nga matang komunidad, may kakasalpantayanan niya at siganan mo niya matutuking pamanulbi ng Bebe Kristo, ipanalangin tayo ng Ginoo. Tagaparasan ng Diyos, ing kapasalamatan na rin makatuki, Paris Pastoral Council, Lito and Lori Zapanta, Marlon, Joyce, and Ira Acton, parating auton kapasalamatan ng Karelang Kebaitan, Rhoda Mercado, Vicky Gaza Castro, Paul Arroyo, El Ortiz Luis, Arvin Sumila, Jerek Santoyo Diaz, parating personal ang kayagunan na rin makatuki, Trina Yap, Nico Margapu, Janice Di Malanta, AMP Exponent Builders Incorporated, Larissa Calosa, Edgardo and Beth Pano, Abigail, Rain and Augusto Mamamu, Mark Homer Munoz, Herminio Hinet Lucum and family, Phil Janet Castro and family, Bernie Baby Hansel and family, Chucky Maan Alonzo, Ellen David, J. and Sharon Manuel, Henry Jonah Morales, Sidney Rose Maniala, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Armand and Mariana, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Copingo. Parating malagwang kapagdalandarin, makatuki, Rodolfo Galang, Dominga Queen, Rodel Gonzalez, Manolita Passion, Evelyn Angeles Gozon, Shaira Ponce, Maria Regina Dizon, Enya George, Rosalita P. Torres, Divina Gracia Carbuco, Edel Umblas, Gloria Anilio, Ernesto Dizon, at di kamag-anak at kakalubuhan ang masakit. Parating alananggang kapailawan, di kaliwanag, Marieta and Junicio Villarda, Jolinda Geray, Jemuel Villarda, Banjo Serrano, Roberto Magalona, Carlos Dampil, Martin Angeles, Democrito Aison, Lydia Lutu Batak, Arnold Magyari, Maria Monica Batak, Remedios Saldana Calilong, Rita Calilong Hurtado, Rico S. Calilong, Mara Calilong, Helenio and Asuncion Unlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olaya, Elena Marico, Vicente and Ellen Tamtampo, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, Leonardo and Alfredo Diri, Jose and Patriciana Espino, Victor Diri, Kating Sablang Kaladwaging Gobernador, ipanalangin natin din. Ginoo, pagkaramdaman ko ang panalangin. Ini magkawag ng Diyos sa salita kapag nasal. Ipaalam mo kayo niya iwan ang pamangailangan ng kanyang malayag, ibigay kay Iyan. Pakaramdaman ko sana at pakimulan ni Kero sa panalangin ng isang sasampantaya kema. Idiyalan ni Pagdala Kristo. Amen. Luglutan, wali ang tangan ko pagdating kay ang kanila.
Din po kakatuki, ilalim po di manigas o yalatang altar. Inuuna Ariel Canigas, and Asociación Tani, Brother Alan and Billy Asociación, kanilang anak, Architect, Aliana Asociación. Sister Christine Materi, di kanilang anak, CJ, Camille, and Justine. MJ, Abby, Tino, and Baffer.
Malalaki kayo kung katataligyan ang daw, ang nakatarapan ng Diyos, ikaw ay bayo. Nagkamahal sa akin, hindi makakapagkakala. Hindi ka mo nagkakala, hindi ka nakakapag sa kanan ng mga sa iglesia. May pamimigal ang tagapatunayan ng panalangin at tayo kaya kapalay. Kapag natanisaw, isa ang misteryo ng Pasko, hindi kaya kami makakapos. Idala na kami ng maging kagalakan ng mamigkas ng obrang inumpisahan ng kailan. Itiyak ba ni kapag ng Kristo? Iginoo manatili kay Reyna. At tayo rin puso. Pasalamatan tayo ng Diyos sa Ginoon. Tunay rin na dapat ang patuloy pasalamatan ang parating lumang karino rin pa. Diyos kinalaga, lubos malipaya, kapamalataan sa Kristo ang kinalit. Pupurihan ka, kinubos maramlatula, kinagawa ng Pasko. Inya yung Kristo, may sakripisyo Pasko niya. Inya yung tunay kordero na ako, kasalanan na niya. Hindi ang kamatayan, sinintang na niya ang kamatayan. Ipapalagay ng Bebe, dinarin na ang binali, hindi ka nagigil. Pulinita ang kapene sa tangkoro, may nangyayari ka ng manual, dalahin niya ang ningaya na makiamin ka ng tulong ng pamilya o yung teka at galing ang tao. Tunay kami panagaling pa, ikaw panibalaan sa belang kabanalan. Kung hindi ka magpalalang kung ipabanalan mo sa narinig ay ng Espiritu. Magbarangay kami palayanan at tawag na dahil, Panginoon ng Jesucristo. Bayan ni daw kung saan lumipa ay nasa ng kamatayan. Iwanin din namin may pasalamat sa Bebe. Pirasulen din niya ng Dalgay Discípulos na tagapan niya hindi ikoman at karamihan. Hindi inakot na tao, nabidaw, maragay. Makanya mo naman kayo ang nagpunan ng iwaning alis. Kasi bayan kayo sa naman kayo. Pinyayin kalis ka rin kayo ng Discípulos na tagapan niya hindi ikoman, hindi kalis ka na ang daya, bayo, talagang ng ipanagbibo para gawin at para kayo sa mga tao. Pagkita ng pagkawalan ng kasalanan, nagdamiti, pinakabigagan ka na. Kasi kaya yung misteryo ng Dasal Patriarca. Yeah.
pasalamatan kayo ng tema din po kami manampang talas na pagmubat sa buhay kayo. Papakumbabangin pa na buwang ikikagrisan isulo-sulo kinatawag daya ng Kristo, ipuna namin yung Banal na Espiritu. Kaya kami pa sa iglesia mo mahalaga ng pigmento yato, paniganap kay Lugod, Cardinal Francisco, kay Santo Papa, Florentino, kay Arsobispo, King Sablang Pari, at Ibaluda Susuyo, Sasaw Agobro, kay Kasal Patayan, kay King Parokya, King Baralatos, at kay King Bisita, King Parokya. Kinakatulanan ng ikaw natin kay kailangan at paninayan sa tingin at sablang kayaan ko mabiyan. Tanapan mo sana at imaligay ng arapan, pangalulog kayo ng gawin kayo ng karapat-dapat na kami pinigyan na latanda, pagkayari ng Maria, Depende ng Diyos, San Jose, kayang esposo, king sablang apostol at santo, tinupan king manong kabuyan, king karaban panahon po yung karapagin, kapag sa Kristo ang kailangan. Ika pamilatan ng Kristo ang Benedictino, ipapaypayan at tututong ng Banal na Espiritu, pupuyan na ang pangalan hanggang tingala. Ini panalangin taong ng kagalangan, Lugod at kapalipan, ipanalangin din ng Jesus kaya. Sa Dalmaro, nagagawin pagkaluming kapayapan king malawami, pankis sa upanin kaya ang pangalulo, marami kayong ikabos ng kasalanan, at biligtas king sa kaligaligan, kapapanin na yaraming gabi, maligayan, kapadaligan, king panyatan ng Kristo, kaya king talapalapos. Kristo, sinabi kaligyan ng apostol, ing kapayapan na lang ang kayo, kapayapan na biya ng kayo. Kaya masama balitan niya ang kasalanan, nung galawan mo yung kasalpantayan ng kaya sa iglesia, at kapayapan ng mga minugan at pagkikabuyan mo, ikaw mabibigyan magali, magawang kinalanan. Ing kapayapan yung pinumanatilisan
Hindi naman nakaka-block. Okay lang.
Kristo ngayon. Yung tapusan. Kaya huling isang tao, sa lubong tao na equal to our celebration of Easter Sunday. Tuloy-tuloy tao po kayo kanini, iwan tao po yung katang bayan ng ang sinubingit. Tinglalan ito kay Kristo, lumalabo kayo sa itig, at kung gawas na po kayo ng puro patro, at pagpalit lang yung kayo sa itig, then basketball court. Kaya naman paman, kung bilang mo ni Maria, lumalabo kayo yung itig, labo kayo ng progress ni Lord, at lumalabo ka po, mapagkaman ng pagkende, kaya po sa mungkin kinatang angel magagawin na pero alas di manyaw ko libre yang siya tuwala at maraming siya din ang ikikate yung ano yung makasila pero kung may kaya po yan may libre ipas mo pero kasi ako rin isa dyan sinaw pagkaan sa parokya yung set up para sa loob at pamilya ko kung sa rami at ang prosusyon ko tapos salamat ang serving ako kay choir ako ang tao ako ang Peter ako ang Manny ang Bede tapos salamat kay sa dyan kay prosusyon tao na ako kay Goga kay Parang Latinila kay Rito kaya mga resources. Masalamat ako ng buhay ng pamilya Mr. Mrs. Dan Sir Aliti, lalo na Brother Alvin, na pumaswelo, kaya kasi yung may Kristo. Ang meron yung buhay, ito ako, kailangan ko ang kasi ito. Kaya yung buhay pero bago na image na safe na pamilya kasi po gusto na tayo sinunin namin alam mo kung malaki pero i-image natin makapapo at matalo at ikinatapawag niya kanini maraming salamat sa pamilya namin at for their support for this image. Karang na po may program ikinatapong parokya ang usapan ito kung ikinatapong Quaresma ikinatapong Olympic meeting, like nights, like coffee, like commentator lectures, like may masangin, isinaw like nagkakaroon ng activities, lalo na like station of the cross, ang mga presinaw tingnan karata, pamilya ng Isos, ng Bulatan, ako ngayon ng paralan, tutuman ko, tingnan ako po, ang pasalamatan personal ng Diyos na po ingobras kayo. Kaya ang representatives of RDE of Jules Teta, kaya ang representative community, sa Lanzota de Palma, Margot, kaya ang representatives of volunteers of St. Joseph Chapel of Clark, Israel po harapin na po ang kaya sa South Africa, tunay na rin mga kaya kaya Palagas. Kanina po panahon na rin Walis pa bawat papalapak. Pero ngayon isunod yung may isa celebration at pag-social. Hindi kaya isa. Kaya siya dapat celebrate. And we celebrate the Mass. Alam ko celebration pa rin ang papalapak kasi walang pagkakikilo. Sinabi mo ang PBC, kahit si Pastoral Council, alam mo diyayo ang organisasyon, walang usapin na lahat, may kailangan kung presentation ay kailangan after the Mass, kayo kakuluan. And because of this, I can inspire kailangan. So, tapos na ang Diyos, ibigay sa mga class kaya kakatawa ko para ikaw. Ito, malating i-effect Inuulan ang tubig para masusi ang bendisyon. Pasalamat kami ng grasya, hindi rapaman ng ibigay. Tinapos mo kami ng kasalanan. Ang tipusan ng kamata
sinamula parang meron imalud kaya sa pagkaya. So bisa lagi sa pagkaya ang panahon kami yung pag-asa at yung ayaw kayong tutulog. Itiyagamit ako sa Kristo, pinagsinana ko ng Diyos sa may patulo, ipa-kilala, ibalala ng Espiritu, isa, itawag, tumeka, ikapepan, Alleluia, Alleluia. Siya bigay sa ito kayo sa pag-organize na tayo. Sabi na mapilis na kinatanan ko.
Ikaw pa rin kay JP. Kay JP, tawag ka. I-live ko na, mag-join ka na. Nakaset up tingin mo. Sa ano account yan? Ay, hindi sa St. Anthony's Music tayo. Ikaw yung mag-join sa akin. Mag-join. Madami mas guys. Kasi kaso,